Dagsa na rin ang mga deboto sa Señor Divino Tesoro Shrine at century-old church sa Calasiao, Pangasinan. May live report si Joan Punsoy. Joan! Jet, hanggang sa mga oras ngang ito ay meron pa ring mangilang-ilang deboto na nagtutungo dito sa Señor Divino Tesoro Shrine para magdasal at humingi ng kapatawaran. Karamihan din sa kanila ay mula pa sa Karatig Probinsya. Dinadasalan, pinupunasan ang imahe ng Señor Divino Tesoro saka pinapahid ito sa katawan ng anak ni Special Child. Panata na raw ni Paz na bumisita sa Señor Divino Tesoro Shrine tuwing Semana Santa. Kabilang ito sa listahan ng mga simbahan sa kanyang bisita iglesia. Itong anak ko na maliit, palaging nagkakasakit. Endanger na siya, parang nag-ano na yung ano. Palagi siyang sinasalba ng Panginoon. So, malakas yung pananampalataya ko. Dinarayo rin ng mga deboto ang Saints Peter and Paul Parish sa Calasiao. Isa ito sa mga sinasadya ng mga deboto bago magtungo sa ibang bahagi ng Pangasinan. Mula pa sa Bayambang si Aling Narcisa Galsim, ikalawa ang Saints Peter and Paul Parish sa kanyang binisita. Taon-taon ginagawa ko ito. Panata. Sa kabila ng dagsa ng mga deboto sa Semana Santa, walay papatupad na rerouting ang Calasiao Response and Traffic Management maliban sa Biyernes Santo na may prosesyon. Alas 4 ng hapon hanggang alas 7, magkakaroon ng road closure dito sa may mga processional road natin. Itatalagang parking area ang Town Plaza at harapan ng sports complex. Jet, simula pa nga noong linggo sa pag-uumpisa nga ng Holy Week ay dumagsa na rin itong mga deboto dito sa Calasiao. Halos magkalapit lang kasi itong Señor Divino Tesoro Shrine at Saints Peter and Paul Parish, kaya hindi ito nakakaligtaan na bisitahin ng mga deboto. Nakaugalian na ng mga Katoliko ang bisita iglesia na isa nilang paraan sa pagninilay-nilay upang humingi ng kapatawaran at gabay sa Panginoon. Dito nga sa Señor Divino Tesoro Shrine ay kompleto na rin sa mga imahe ng Station of the Cross, kaya mainam daw ito sa mga deboto na wala ng oras pa na pumunta sa mga bundok o mga retreat areas. Inaasahan daw, Jet, no, na sa Biyernes ay mahaba na itong mararanasan na pila dito sa Señor Divino Tesoro Shrine upang halikan at punasan ang imahe ni Señor Divino Tesoro. Karaniwan din ay sakay ng mga bus itong mga deboto. Punuan naman ito, pero ay na rin sa Calasiao Response and Traffic Management ay hindi na kinakailangan pa na magpatupad ng rerouting dahil minuto lang naman daw na mananatili ang mga deboto dito sa Calasiao. At itatalaga raw itong parking area sa plaza at harapan nga ng sports complex para sa mga bus na gagamitin ng mga deboto. Katuwang din ng response team, traffic team ang kapulisan para nga matignan itong maayos na daloy ng trapiko dito sa Calasiao. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Jet. Maraming salamat, Joan Punsoy.